Pag tinanong ako, ano yung favorite kong pedal? Usually itong pedal na ito ang binabanggit ko. Pero nat, tuner yan eh. Yep. It's a tuner and the power supply at the same time. ka pa lang ng pedalboard mo or gagawa ka pa lang ng buong pedalboard, ang unang dapat i mong pedal ay tuner. Kasi ang ganda nga ng mga pedals mo, wala ka naman sa tono. Bale wala din yung magarbo mong pedal. And also, pag ka ng bagong pedalboard, kailangan mong ipower lahat ng pedals na ilalagay mo dyan. And as much as possible, dapat hindi cluttered yung kabuuan ng pedalboard mo. Dito ngayon papasok yung paborito kong pedal, ang K-Line CP-09 Tuner Power. Yes, tuner and power supply at the same time. Kaya ako siya gustong gusto. Actually, nabili ko ito nung 2018 pa sa Guitar Pusher. So medyo matagal na rin sa akin to. Hindi ko lang sure if si Guitar Pusher still sell this. Pero maglilink na lang ako sa description kung gusto mong mag-purchase. Pero ano bang meron pag bumili ka? Buti na lang na ko pa yung box nito. So meron tayong mga cables, straight to angle barrel jacks, anim na black at dalawang blue. Meron din tayong conversion cable na 3.5 TS to female barrel para to sa mga pedal na gumagamit ng ganitong interface. At yung pinaka power adapter, ito rin, 18 volts user's manual na hindi nyo naman binabasa. Tapos, magpo-post sa FB. Paano yung ganito? Paano yung ganyan? Pero kung binasa mo yung manual, baka nasagot na yung tanong mo agad. Anyway, ito na yung pedal natin. Dahil nga matagal na sa akin ito, medyo worn out na. Pero, alive and kicking pa rin. Halos araw-araw na bukas ito for the past 6 years. Gumagana pa rin. Baka itanong nyo kung bakit araw-araw bukas. Kasi I use my pedal board as an audio output sa computer ko. Halos araw-araw din naman ako nasa computer. Kaya Ganun. Anyway, dimension ng pedal ay 4.5 by 2.5 by 1.9 inch. So relatively pasok yan sa mga normal pedal boards. It's made out of metal pero manipis na klase ng metal. Mararamdaman mo kasi magaan yung unit. Nasa 240 grams yung pedal so magaan siya kaya alam mong hindi mabigat na metal yung ginamit. Sa pinakataas, nandyan yung DC in for 18 volts adapter. We have 6 9 volts 100 milliamperes output at dalawang 9 volts din but 500 milliamperes na nakahiwalay dito sa baba. Dito yung guitar and bass input, sa kabila naman yung output. Standard naman yan sa mga ganitong form factor na pedal. Light indicator para malaman mo kung may power ba at yung screen niya na makulay. At syempre, yung switch. So basically, yan yung pinakabuoan ng pedal. So ang basic function ng pedal na ito, syempre, tuner so it can tune any kind of string instrument na may pick up at pwede mong i-plug dito. Electric guitar, bass, acoustic guitars, ukulele, violin, etc. etc. Matutolo niya yan dito. Second function, it's a power supply. So kung may iba kang pedal, sa pedalboard mo, pwede siyang kumuha ng power mula sa pedal na ito. Kung normal na pedal na hindi nangangailangan ng malakas na ampere, like yung mga boss or similar to that kind of pedal, pwedeng sumaksak sa anim na butas na yan. At kung digital multi-effects naman ang meron ka, pwede kang sumaksak sa dalawang 500 mA na output. Normally, yung mga multi or malalaking effects na maraming function need niya ng mas malakas na amperes para gumana. So, gagamitin mo yung malakas na output. And other effects uses 3.5 jacks. Yung mga lumang effects like DODs, gumagamit ng ganyang power connector. Though, madalang na yan. Pero kung meron ka pa rin yan, may adapter naman nakasama sa package, so covered ka naman. So yung pedal work as advertised, pero wala namang perfectong pedal. So talakayin natin yung pros and cons nitong K-Line Power Tuner. Unahin natin yung mga pros. So yung ang unang pros, na nabanggit naman natin kanina, dual functionality. Tuner and power at the same time. Laking tipid niyan kasi hindi ka nabibili ng separate na tuner or power supply gawa ng iisang unit na siya wala ka nang hiwalay na malaking power supply na isisiksik pa sa pedalboard mo. So parang nakatipid ka na rin sa espasyo. Imbis na power supply, pwedeng ibang pedal na lang. Though, hindi naman problema ng ibang users yan gawa ng may ibang pedal boards na nasa ilalim ang location ng power supply nila. Pero yung iba kasi sa taas naglalagay ng power supply so matitipid mo na yung espasyo na yon. Isa pang pros ay yung screen niya. It's easy to read sa kahit anong kondisyon, maliwanag man o madilim. Dahil vivid naman yung mga kulay at malaki naman yung mga letters. Very bright LED screen. May kita mo talaga pag nagtotono ka. Though, meron tayong cons about sa screen na yan na sasabihin ko mamaya. Abang ka lang. Next pros natin ay magaan. Dahil hindi super thick ang casing niya, mas magaan yung pedal kumpara sa ibang same size na pedal. So kung gusto mo ng magaan na pedal, okay tong K-Line Tuner Power. Hassle din kasi magbitbit ng mabigat na pedal board, lalo na kung hindi ka naman di kotse at nagko-commute lang kayo ng banda mo. So this pedal, mas mababawasan na yung bigat ng pedal board mo. Next pro ng pedal na ito ay somewhat durable, yung unit ko since 2018 pa. At sabi ko nga kanina halos everyday bukas ito and it still works. Maganda 'yung circuit kasi hindi pa bumibigay. Pero 'yung unit ko ha. Ewan ko yung ibang units, pero yung sa akin, super reliable. Another pros, true bypass yung pedal. So pag naka-off yung tuner, yung circuit ng pedal ay hindi connected to anything. Kumbaga, nakarekta yung guitar mo to the next pedal or sa amp pag naka-off yung tuner. Ito, konting story. Nung nasa isang gig ako, nabunot yung extension na sinasaksakan ko sa kalagitnaan ng tugtugan. Napansin ko na lang na nagbago yung tunog ng bass ko kasi namatay yung preamp. Pero yung amp ko, tumutunog pa rin. Kahit patay yung buong pedal board ko kasi true bypass yung tuner power so nakakadali pa rin yung signal ng base ko Next pros, user-friendly. Madaling intindihin yung paggamit. Technically, isang buton lang naman yan. So, ano pa bang magiging problema mo dyan? Then, properly labeled naman yung mga inputs and outputs. So, hindi ka mamamali ng saksak dyan. Speaking of inputs and outputs, yung every individual na power out nitong pedal ay individual yung circuit. So, hindi nag-aagawan yung pedal mo sa power unlike pag gumagamit ka ng mga daisy chain na ganito. Pag ganyan ang gamit mo, yung mga pedal mo nagsishare sa iisang output itong Kaylin Tuner Power, individual yung bawat output niya. And ang last pros natin, very good value kasi you pay for a tuner and the power supply. May mabibili kang tuner lang na mas mahal pa dyan eh. Ito, may kasama ng power supply. So, sobrang sulit. Pag-usapan naman natin yung mga cons ng pedal. Unang con, limited voltage option. Dinesign yung power supply for 9 volts pedals. So kung meron kang pedal na gumagamit ng mas mataas dyan sa voltage na yan, hindi kaya ng pedal na to. Next con, no battery option. So dahil power supply nga siya, hindi mo pwedeng gamitin yung tuner niya as a stand-alone tuner na nakabaterya. Yung iba kasi, ganun eh. Nakabaterya yung mga pedal. Wala kang ganung option, kailangan mo tong isaksak. Yung susunod na con natin, calibration issue. Normal yung ibang brand ng tuner, may calibration knobs para makalibrate mo yung pangtono niya. Ito, wala. Wala kang option na ganun sa tuner na ito. Kung ano yan, yan na yan. Though, sa tagal kong ginamit, hindi pa naman ako nagkakaroon ng out of tune gamit yung pangtono na to. Ito naman yung isang con sa screen. Pag nagtutono ka, normally, sa ibang tuner, pag nakatono na yung strings mo, iilaw lahat ng sides, itong left and right side, to tell you na nakagitna na, meaning you're in tune. Or, nasa gitna lang yung ilaw. Mawawala na yung ilaw sa magkabilang gilid, to tell you na nasa gitna ka na, parang sa tuner na ito. Dito sa pedal na ito, makikita mo na pag nakatono ka na, makikita mo na nakailaw pa rin yung left side habang nasa gitna na yung dulong part ng ilaw. Yung iba kasing gumagamit nito, nakoconfuse sila, lalo na kung sanay sila sa ibang tuner. Iniisip nila na dapat ba nakailaw na lahat ng ilaw para masabing nakatono na sila? Or dapat ba mawawala yung mga ilaw sa left side para masabing you're in tune? ako nasanay na lang na pag pumalo yan hanggang sa gitna nakatono na yan pag sumobra ka na sharp ka na sanayan lang naman but it might be confusing to somebody so last ko natin kung more than 8 ang pedals mo for example 9 pedals or 10 pedals kulang na yung saksakan kasi hanggang 8 lang ang kaya ng pedal na ito Unless gagamit ka ng DC chain na plug or gumagamit ka ng tatlong multi effects, hanggang dalawa lang yung kaya nung 500 milliamps na output. Knowing digital multi effects kailangan niya ng mas malakas na power output. So hanggang dalawa lang talaga. So yan yung K-Line CP09 tuner power pedal. Sa totoo lang, yung mga cons naman ng pedal na ito, hindi ko din naman masyadong naging problema. Kumbaga, natatakpan naman ng mga pros yung cons niya. Kaya sobrang na-enjoy ko yung paggamit ng pedal na ito. Isipin nyo, since 2018 pa ito sa akin. Hindi pa nasisira at hindi ko pa pinapalitan. Sobrang sulit ng binayad ko sa pedal na ito. So if you want to purchase this pedal, magliling ako sa description. Click mo na lang 'yan para malaman mo yung price. Legit seller naman 'yan. So magkita-kita tayo sa mga susunod na music related uploads. Ako nga pala si Nat. See you at the next audio.